Okay. Naimbag nga malum. Naimbag nga malum yung apo. Dato ni ka Iloco Pinoy. So time check tayo kat alas 5, alas 8 March 5. March 5. So March 5 Sunday dito California. So dahito yung man pagtutungtungan tayo nga Ilocano. Umuna nga vlog tayo muna nga vlog tayo nga puros Ilocano man ti pagtutungtungan tayo. So tapno adamat ti ko adamat ti pakalaglagi pa nyo ato yung kortinak ni dilikod ko may kama kailangan ko lang makita dilikod ko. So dilikod ko yung kama pagiddaak. Tapos syempre dato ni kadwa gayem tayo nga ni Chonky. Gayem ko ni Chonky. Hanga bawal dato basta mo nga sa renjay. O hay ka pay. Hay ka kini Chonky. Chonky. Tamil tayo Chonky. Yan na. Natin ni Chonky. Ata ni Chonky. Okay, Chonky. Natin tinagan na. Ata okay. Dito lang ata. Noon ti pasahero makanya likod. So tata ato ka nga bawal basta muso sa rin ayan ti carpool lalo no may maisam. Okay. Iniimbag nga bigat malem aldaw rabi aming kadwa tayo nga gagayim tayo kakabsat ng Ilocano. No sino man no ayan nyo man ditoy nga lubong so mapan tayo man nagpagas takitan tayo no kata ada delivery ada ngamin ti delivery to no Martes bago ak sumrek di trabaho di obra ke trabaho. So bigat di ay ti Martes Domingo sumampet di lechongkon mabaling ko nga ito kung dito pakwa ako ni patong palu nengekon ta medyo katangken pa ta ngamin ke yellow kung nato kat English ke frozen. So eksakto to no bigat Lunes tarimana o kon ti ikak siguro ti kanan ti ingredients nan digay ko nato ke di Tagalog ko panamya tano ti lutok di ko Martes di bigat. So tanohan nga maalanganen ti oras ko ti pinang deliver ko ket dapat alas 11 ngamin ka kasla tumartaray nga 40 minutos ti kaadayo na medyo adayo syempre adamat ti bayad na jay ti pinang deliver tayo medyo lugi no tutuusan siyempre jabanog mo pa pinang drive mo pero nya nga rod kasi la talati ko tatarip dito digay repeat customer tayo kunada. So ayos lang mabalin lata tayo nga aramidan digay para digay kliyente tayo. So nonay tata atiti muna tayong vlog at tungtungan tayo kay Ilocano. So medyo nakakastoy tata medyo malamisak nalamin. So kas makita yun nagpatubok pati bigote kon nay tan eksakton to no makaawid dan to di Pilipinas ke kasatan to ermitan yon ni sa tayo to agwara-wara dyan tilaw nyo nagpag tanong makita tayo digay dati nga gagayim tayo digay kasinsin tayo kitantan to no kasaan no di kapartak di taray ti oras nga kunada. So medyo maragsakan na tangarod ko kwa kasla 15 years 15 nga tawon nga hanak nga nakaawid piman. So
Siyempre mailiwak mo rod lalo di naganak kanyak ni nanang ni inang ko ni tatang ko na si bibiyag da pay met. Umay damat ito idin. Nga man daman nagbayag piman ta ngarod ka anda mga sanay nagbayag dala ditoy siguro to be accurate kasi dati eksakto ko 1 year laeng and 3 months nuhan ang kamkamali so nya ngarod ka naragragsak da madila onyon naragragsak mati syempre di mauding aldaw ti biagda pangaro din kumbaga alang anang mapigilan pa ilaan di kwada di karagsakan da nunya ti makaparagsak kinyada itintalatan kasi ilangan ti ko ta lalaki da ngor kim babakit dan so mabamlatan so syempre no dakto ida handa mo tunay nga naragsak ngarod ta handa nga mo ni babakit kin lalaki dan itatang ko mabalin pa nga ni inang ko kuthan nga ko ang sanay ti kasto nga kalakaran inyo ko na dati Ilocano but nga ko nya to nalipatak mo ti kuanan ti turn na natiti Ilocano nga naisanay ko ng latan ti kasto nga panagbiag di Amerika ngam ti pinagyanda dito at least naipasyar ko mo ti sudo jay Disneyland naipasyar ko mo sudo jay Universal naipasyar ko mo sudo jay Las Vegas so digay memories ka kunada ngahan mo nga maikaten ta ta kunada nga ka memories last forever kunada ti tungtungan ti English ngam digay nga memories ket kailangan nga iko alatan nga pakalaglagipan ta siya ka mahilig ang mga nga video galat ti picture da so at least adati ti memories ko napintas oray babaki kinalakay dan at kunang natagad naraman ang damad ti ko ti apan nag Vegas apan nag-ride sa Disneyland pinag-ride ko nga talaga ganam makasisbo nitatang ko nagbuya kami mati concert ide yung pa kami nagbuya nagbuya kami ti parokya ni Edgar ide downtown LA kadwak ni tatang ko so pa kami matag fishing basta banding media yan nga hang maikaten ta di kung kunada nga ang di quality time mo na nabati nga ti biag dali ti lubong at least at ti pakalaglagi pam di kunada nga di kam di eksakto nga word niya pakalaglagi pam kinyada so at nakita ta mga dumaklig ubing ko ta syempre di ubing ko halos ka dumaktol da mo di Pilipinas titawon ni Kiana ka sangapulo di panganay di buridag 5 so sangapulo ni Kiana ka 24 ng tatan bakutan so ni Burnok ko di buridag 20 so kasi kapartak ti kwa tayo ti taray ti biag ti ati kung kunada nga ati pinagyan tayo ti lubong so at kunada nga rod ti salita nga English life must go on nga kunada at nung balik at agwa ka ti pakalaglagi pam especially nangruma nangirumruma mabaling ni nga nuhan nagkamkaman maya manadi nga Tagalog Ilocano nangirumruma digay pamilya tayo so dapat na papanakbiit sa tayo itong pagas okay so tuloy tayong tumalan ng tama
Okay, okay nga rod, okay nga rod. Kailang kitaam niya likod mo. No, agad atras tayo, apo. Kailangan ka si imam. Nalaing tayo dati biglang magna. Okay. So, ikaw tayo. Dalagin natin ko nga apan tayo pagas bago agawin. Oh, nga rod, tatat hey. Tatat kung kunada nga tungtungan di Ilocano. Vlog number 1. ay. So agluto akti balatong adati alokbati na. So napalo ng kunya ko di balatong kasilatan fresh sa akong tulati kanti sa akong tulay kanti ko anan sa akong tulay kanti alokbati adati nabati pilang alokbati nga ilok ko inti balatong ko may tatatap medyo ko nalamag ti panawan. So mabalin tayong agbalatong pangalmusal kung tupay di ayan no, dahil mabati katata medyo tilangit kat hangan nasipngat tilangit dito yung California tama tiyempo ti adamot tudo na piman. So nasiat tagtudo dito California. So mapantay og pagas. Tatuno bigat ko Lunes, Martes kat adati delivery tayo. So bago tayo sumbrek di obra. Kag U-turn tayo man nga roden tatan Mag U-turn ka han o nga napartak. Hindi ka mabalitwag. Mabalitwag nga kunada ka madi. So dito nagpagas tayo dito sa tayong tog kilo man di damdaman. Pagas tayo man dito Imati mo mobile yung unana. Mabalin ti debit dito i-debit tayo langan. Magpagkasulina tayo kakabsat. Di ko nakaugalyak ida po kamamin pati tulbag ibatik. Basta so naikuha ka dyan naisanay kon. So takot na iwar tayo debit card tayo pati usarag siguro pag-asa na siguro di ko 50 na budget tayo no nya ti pagtarayan na di ko kwarta tayo. So 50 ti ipagas tayo dito yung California. Okay, kulo ka tanda di gas tayo kulat mobile ba? Mobile or mobile kung kunada di Costco card ko katawang kanyak. Actually may sa tikas Costco gas me maaming kami nga pamilya natin no manok gas taritoy $5. So basta di ko na dito pay debit basta naman to insert ko na insert card card tayo insert ko na naman. Okay, no na insert mo, doon na remove ko na pa alam niya ka na pin na-enter mo ta pin mo basaam natanid remove card ko na remove mo na remove card ko na nangarot niya. So authorizing car wash today ko na no ang tama nag car wash. Okay, ko na remove push button na nakatapta dati ko tayo nakurapay tayo sa 87 lang regular tayo lang tapos isilsil mon isilsil kon turayan talata nga malpas. So at pagpagas tayo man ibusan tayo manan
So dati na iti ko ano ni pagtaratarayan na. Dato di gallons, dato di dollars. So i-eksakto ta nga 50. So jay deliver nga lechon tuno Martes ka tama delivery charge na ng 50 halos tutusam logi akpay ko di siyempre 40 minutes kasla more than an hour balikan babaamlatan yang arod talaga kasi yan tatigay gijay ka repeat nga kliyente tayo repeat customer tayo so 30 so ate pagtartarayan na jigas tayo sa Dugmalpasan so medyo nalalaka basit di Costco card di Costco gas yung awang kinyak di awang kinyak di card bagi mi maamin daya di yan na mesan so 41 so dependan to nga napartak mo ka 41 45 stone 46 pa inaang mabalinatan $46 ke 8 gallons at almot mo yan snow lemon siyempre sama mo ilakan pati nga lugan ko ko daan second hand datoy malugan sabi nga click second di California ke ate ko alam dyan reset no yes ko naman as dyan so dato ito binaitan $46 0.42 8 gallons almost 9 ito dyan resibo kasi lang tapos isiptim mo jay kamon di credit card dapat no dati kay unag at kay ganti kasulinaan nga medyo nga secured ilak mo narigat digi matimingan na kadigi ko digi man librong ado dito ang mga pinagkukuhang talaga delikado so dapat naaligtak ka lang so damat ti armas ko dito damat ti armas ko pa dito baba so just in case lang narigaten ado nga mintikot to ado ti wulwul nga kunada so tata ag drive tayon habang tututong tayo apanta di balayan ituloy ko nga luto na di balatong ko so digi kakabsat tayo nga Ilocano nga luto di Amerika nga nagsucceed da di pinagbiag da dito yan di Amerika congratulations ke Shakmat 15 years ko ito'y American so hindi yung sumampat kami ito ko medyo struggle hindi gidong makaligabingan mabalimbatin ang unay nga narigatin so tata gidian nako adamot ti trabaho dan ni Kiana di panganay ko trabaho mo ten ta Martin Luther tapos di dumakapsat na agad adalmat ni Ace na isarag ko di Kaiser Mutlaan tapos ni Aliona na isarag ko ni Aliona na isarag ko di dating work ko so kasi lang recommendation lang dito pagsayatan may amati naipakita man yan ti pagtatrabahoam awam mati madingan na iramid mo ke so far nangarugiak dito pagtatrabahoak 2010 ti nangarugiak ti Kaiser ke nangarugiak nagtrabaho di Pacific nalpasak ti may isang katawan umalisak jay Kaiseren ngani bakit ket isungarot ti umuna si kami ket kwa kami petition kami ti Memorial Hospital of Gardena so petition kami ti Memorial Hospital of Gardena ngam imuna lang ni bakit nga umay ditoy so nga umuna nga umay ditoy tapos si kami nga innem ket nabati pay so medyo di panawon idi ka medyo narigat sa ti 2008 2007
medyo narigat ti panagbiag dito digay nga panahon retrogression ba ti kuala di term na bagbagsak kaadwa na bagsak ang aming negosyo kin dapat agpa stable pa ni bakit so ti shock nag-enroll ak ti nursing tangarod graduara mati medtech di Lorma College ngam talaga abang agur-uray ko na mangalak ti nursing so nangalak ti classic nag-eskwela manen ngam di medyo nangarugya nga nagbasa di ti nursingan siguro 6 months ba or 6 months or after 8 months ket kunada ka mabalinan stable ni bakit o may kay to yan nakaalamot di may nga balayan dati balay dati lugan mabaling kayo nga umayan i-process yun di visa yun tas sumamput anytime no sumamput sabi yung kanta muna nga ako kakanay na kayo monitor so kunak may ide edi naalam yung visa may niya kunak kanya na ano babasit pa yung hindi ko bing katata no ituloy niya agbati ako agigidang kami kahit kung nga may palpas ko madi ay nursing ko tano may kuma double degree kin may double degree kuma na double diploma ko anda may isang medtech kin may isang nursing ko kin may sayang ang mga sayang siguro at madamang orti review manen kikita ang orti panahon nga agbasa-basa tano may pasak dato yung exam ko dato yung kung kunada nga clinical lab scientist ngam kitanta no talaga nga para kanyam narigat no agi expect kamati kung ano nga talaga para kanyam mga para kanyam no itid ta apo ket agyaman na okay di nga rod so umay kami to yan American at 10 years old ni Kiana di panganay 5 years old ni Budyo Buridek ni Burnok so di sarita tapi hindi ka nagtatangkan pa nga malagi ko Tagalog Tagalog na nasanay Ilocano awan handa isudot itong tungan daw Tagalog ng talaga nga aksen ka mumudan atangken tadi nagkapudang or di medyo San Juan La Union kay ayam dagat kwamat puros nga Ilocano so to cut it short dito kami American di muna nga sumampot kami ta airport syempre kasla kami la nagkutunga hindi nga nagrapis nga nakutunga pala hindi pagsampot ko to nakutunga nyarag umuti makan nga na sa ati ka Pilipinas kin tibit ko mat at di pagsampot ni airport mismo dagay talo nga ubing ko nga balasang di ubing nga babae ubing nga ubing talo nga babae nga ubing ko nagtugaw wala di igid napanda misbo ket di ko nagti airport di makasisbuda nga rod kinuyog ni kuyugang kunak kinikyana at sungor ti 10 years old ide kuyugang di duwa nga kabsat mo kunak kanya na ada ti umasidig kanya kabang agur-uri ya kain ti war ni amo nga pa wala na kinuldig nat amo nga ibabati di kita kasta nga ubing mo ta isuda ka minor pay wala na ay siya kanamat siyempre adagay din ang bumbuar nga balbalita to idi nga kalaala kat ubing mat unay nga na orient nga rod with dato yung with regards nga kasya so dito muna ka nakasitaak at airport nga among ibabati di ubing mo lalo no minor di edad dapay so tatan nakarawar kami di airport 10 sinabat na kami kasi ay di nangyari di pagsampat mi dito medyo pa siyempre oras di gubing medyo struggle di 1 year ko nga mahana nga nagbayag nga ko nga
anak nagbayag nga awan trabaho na ta matuo ka lak so tata asidigak ti balayan tuloy tayong tuman maminsanan ti tungtungan ti Ilocano ni dadati gayemyo kabsat ting gayemyo ni Kailoko agkaman agarami man ti vlog sagpaminsan na tungtungan tayo ko puros lang Ilocano di gagayem tayo nga Ilocano mat no di mamimiss tayo nga tungtungan di sarita ti Ilocano ko mabalin lang tamat nga agsarita akti camera nga ag Ilocano tayo so kasi nga doon may kakabsat na medyo sumigngit ti panawan tayo pa ito balayan tana pa na nagpagaslat ta kat ko nga rodan agluto ako ta masapak man nga garing to nabigaten so kasi lang sapat nga garing to nabigat Lunes man to nabigaten agubra tayo manen so kasi tibiyag tayo dito kinadama jiliw-liwang agdilitsyon makakwawat makaornongak so ato tayo balayan so agkwato yun i-park ko dito yan ni basura day ganyan nata basura day may ngamin ko Monday basura may ko Monday tata atuyak on atuyak balayan so dahil lang kakabsat gagayim kay kakabsat dahil ito gagayim yo kinkabsat yo nga ni Kailoko Pinoy pagbiag tayo amin apo